Kapag nakikinig, ang ginagamit, tenga. Halimbawa, narinig mo ay cactus. Ano yung cactus? Alaman na may pagkas... May mga tinik-tinik. Saan nagsisimula ang cactus? Anong consonant letter? Letter? Hey. C. Ayan o, cactus. Cobra. Anong saan nagsisimula? C. Tama. Eh yung number 4. F. Filipinos. D. F din. Gift. Letter J. Gift. And 0. Zero. Letter Z. C. Always subscribe our channel. Subscribe to channel. Jet. Get. Letter J. Get. Ilang letra ang jet? Isa. Tatlo. Letter J, E, T. Van. Victory, B, A, N.